Pamamasang ibat, king libro ning dapat daring apostol. Inyang miras na kay Roma, mi paintulutan iya i Pablo, ami bale-baleng kayabe na, ning meto nga sundalos, agugwardya kaya. Kalabas ning atlongaldo, minawo siyang pulong ni Pablo, karing leader daring Hudyo karin. Inyak ikwara ng mitipon, nga nang migsalita karela. Kapatad, bistaman ala kong depatan, nanuman laban karing kaya katamong kalahi, o lalabag karing kaugalyan, ayaman na tamo karing kaya katamong pipumpunan, pepasukol da ako karin Jerusalem, at inintrigara ako karing Romano. Pengut nanda ko, at burira na akong ibulos, uling alalang akit kako, ama ngayon tulid sentensya kamatayan. Dapot, inyang titulan daring Hudyo iti, may pilit kong minapelar king emperador. Bistaman, ala ko nga sabi na numan, laban ka ring sarili kong kabalen. Yan ing sangkan, bakit inawad kong akit da kayo, at akasabi, uling ako, makagapos ko karing tanika lang, deni alangalang keya, apaninayan ning balen Israel. Kilub ni nga duang banwa, menoknangan niya i Pablo, king meto nga bale upahana, karino tinggap ding sablang bisang makikit keya, hayagan at alangkang lapyang menaral, tungkol king pamag-ari ning Diyos at tinuruya tungkol kang Yesukristong Ginoo. Amano ning Ginoo. Karing makatuliran, pakit me ing lupa mo, o Ginoo. Ing Ginoo at suya, king banal at templo na, ing trono na at sukarin banwa, matana king yato makalawela, manyalugsug king meto ketawan, ing pamaglalawe na. Ding banal at ding makasalanan, pareho na lang susuryan, dapot kasama na la, ring maburing darapat katampalasanan. Ing Ginoo matulid ya, at malugod king katuliran, inya ka ring taong makatuliran, pakit ne ing keyang lupa. Itubod keke kayo ing espiritu ning katutuan nga naning Ginoo, yo ing sumaup kaya kayo, ban ay tindyan nyo ing sablang katutuan. Ing Ginoo manatili kay kayo, pamamasa king may pabalita, agpangkang sanwan. Kabang tutok yan ng Pedro i Jesus, may likid siya at ikit ne king kagulutan ng alagad apakamala ng Jesus. Itang sinigi king salo ng Jesus, inya magapunan la at kinutang kaya Ginoo nining magtaksil keka. Inyang ikit ng Pedro kitang nakang Jesus, Ginoo naning mapalyari keng taong ini. Pekiba ng Jesus, nung buryan kong meya ang gaking pamagbalik ko nano kaya kaita. Ika tuki ka kanako. Inya mi kalating balita karing kapatad king iting alagad ay mate. Dapat ay na sinabing Jesus king ayamate.
Kaya sinabi na, nung buryan kong meya, hangga king pamagbalik ko, nano kaya kaita. Itiya ing alagad, apatuto tungkol kareting bage. At siya naman ing sinulat kareti, at balumi king tutu ing kayang sasabyan. At atin pangdakad, ami ay liwang bage, ade pata ng Jesus. Nung isulat ngan, babalakan ko, king ding librong misulat, elami pagyu, agyang king mabilog, ayato. Ing mayap ng balita, ni kakatamong kaligtasan. Pag ako po'y namimisita sa mga may sakit at sila'y aking pinapahiran ng langis, yung sacrament of anointing, iba-iba po yung mga sakit ng mga pinupuntahan ko, mga na-stroke, mga nagdadialysis, mga may cancer. So, iba-iba na po. Normally, yung mga may cancer ang mas pinakakawawa. Mga may cancer ang mas may parang mabigat na nararamdaman na pag nakikita mo yung mga itsura nila. Kailan niyo po, pag gano'n na pinupunta ko itong mga may sakit, ang naisip ko sumasagi sa isip ko, sa akin kaya anong dadapo? Alin kaya dito sa mga ganitong cases ang mangyayari sa akin? May stroke ba ako? O maatake sa puso? Cancer? Magdadialysis? So, kahit po pag pasok ko sa kotse, kuminsan sinasabihan ko rin si Myong, sa ating dalawa, ano kayang mangyayari sa atin? Ano kaya doon? Well, siguro po, kanya-kanya tayo ng kapalaran. Ika nga, kanya-kanya tayo ng guhit ng palad. Meron tayong kanya-kanyang papasanan na krus. Meron tayong kanya-kanyang sariling pighati at tuwa. Meron tayong mga sariling, mga mararanasang sakit, hirap ng buhay, at kaligayahan. Siguro ang bawat tayo unique. Hindi tayo pwedeng magkapare-pareho. Hindi pwedeng kung anong mangyayari sa akin, ganun din sa inyo. Sabihin natin may tinakda ang Diyos para sa bawat isa sa atin. Dahil meron siyang binibigay na klase ng buhay para sa ating lahat. Hindi na tayo pinagkapare-pareho. Meron siyang pinagkakatiwalang misyon sa bawat sa atin, at sa bawat misyon, asahan natin magkahalong kaligayahan at hirap ang pwedeng sangkap niyan. Hindi puro kaligayahan, lagi may kakambal na paghihirap. Kaya dito po sa ating ebanghelyo ngayon, ito si Simon Pedro. Kahapon po, pagkatapos na sinabihan siya ng Panginoon, napupunta siya sa pagtanda niya, pupunta siya sa lugar na hindi niya gusto at iba yung magpapabihis sa kanya. The Lord was predicting about his death, ang kanyang kamatayan. Hindi ko alam kung anong naging pakiramdam ni Pedro nung sabihan siya ng Panginoon gano'n na pagtanda niya, pupunta siya sa ayaw niyang puntahan, samantalang kabataan niya, he can go anywhere. Pero pagtanda, kahit sa lugar na ayaw niya, dadalhin siya ng kanyang mga paa. The Lord was predicting about his death. Kaya dito po sa ating ebanghelyo ngayon, nung makita ni Simon Pedro si Juan, tinanong niya ang Panginoon, siya, anong mangyayari? So kung ako, ganun ang mangyayari, siya, special siya, ibig sabihin, di siya mahirapan.
walang mangyayaring masama sa kanya kasi he is your special friend. Parang ganun ang tema ni Simon Pedro dito sa ating ebanghelyo. Kaya ang sagot ng Panginoon anong paki ko dyan? Parang ganyan. Kung gugustuhin kong manatili sa buhay hanggang sa aking pagbabalik, what is that for you? Anong paki mo doon? Ang kailangan, ikaw harapin mo ang sarili mong buhay. Parang ganun ang ng Panginoon. And I think, ang punto lang ng Panginoon hindi natin pwedeng ikumpara ang sarili natin sa isa't isa. Bakit ba ang akin ang bigat-bigat ng krus ko? Bakit ang kanya ang gaan-gaan? No. Hindi man po natin pwedeng sabihin yan na ang pinagdadaanan natin mas mabigat kaysa sa kanya. Kasi di mo alam kung anong nangyayari sa taong sinasabing mas magaan ang kanyang krus. No, kasi meron tayong mga kanya-kanyang paraan ng pagharap sa anumang paghihirap sa buhay. So we cannot tell na mas nagduro sa tayo kaysa sa kanya. No. Kaya dito sa ating ebanghelyo parang ang inaakay lang tayo ng Panginoon na you focus on your life. You focus on your mission. You focus on your responsibility. Huwag yung iba. At sa atin din po, yan, huwag na nating imarites yung iba. Huwag nang pag-usapan ng buhay ng may buhay. Mas maganda, para sa nasabi ng Panginoon, tutukan mo ang sarili mong buhay. Sa iyong buhay pa lang, dami mo nang kailangan gawin, pinapakilaman mo pa yung buhay ng may buhay. So, ang mahalaga, you focus on your life. You focus on your mission. You focus on your responsibility. At sa atin po, yan. Huwag nang imarites yung iba. Huwag pakialaman ng buhay ng may buhay. Ang sarili mong buhay, sapat na para in your lifetime, yan ang tutukan. Yan ang mismong ayusin. Ika nga, buhay mo nga, hindi mo na maayos. Pinapakilaman pa yung buhay ng may buhay. Sa sarili lang. And here the Lord, doon tayo dinadala. Ang may pakialam lang tayo sa ating sariling buhay. Kaya ito ang tutukan natin. Kaya salamat sa Panginoon sa pagtitiwala niya sa pagbibigay sa atin ng ating misyon. Habang tayo nabubuhay ka nga, may misyon tayo. At like it or not, sa anumang misyon, may palaging magkahalong hirap at kaligayahan. And let us just be happy for what we have. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ang ating mga kailangan, tayong lahat na pinagkakatiwala niya ng misyon na ito'y galing lang sa Kanya. At ito'y nakabukod lang sa bawat isa sa atin. Sabihin natin sa bawat panalangin, Diyos ning banwa, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para king iglesia ning Diyos, paralane sa ning Diyos kaya, ing kalam ning Espiritu Santo, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring sablang opisyal ning gobyerno, paralane sana karela ing Ginoong Yesus, ing Espiritu ning ustisya at katutuan, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring sablang sasamba, king tunay Diyos, pisan metong ano saning Espiritu, king lugod at pamikakapatad, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring kaladwa, king purgatorio, kapamilataning kayang pamaitas, tayrano sanang Kristo, king ligaya banwa, ipanalangin taking Ginoo. Ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Oy, paming at banwa,
Balo mo bilang ding pinili mong akayabe manggaman kapilan. Ding lagyuring sablang ipanalangin mi, mayakit na sana king libro ning biye. Itiadan mi king lagyo ng Kristong ginumi. Amen. Manalayan kay pakamalang kapatad, banting kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Oy paming miglalang, ing panyatang ning Espiritu Santo, isa dyan na kesa ang tanggap karating banal na sakramento, uling iya ing keking pangapatawad. Itiadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi, ing ginuma natilya kay kayo, yat nayo ring puso yu, pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Tunay pin, karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang parati at numang kanino ipa, Diyos king alanganga lubos mayupaya, kapamilatan ng Isu Kristong ginumi. Ya ing kordero, amiralako king kasalanan ng yato, king kayang kamatayan, silintang na kay kaming kamatayan. King pamanyabi ng mebye, linarin at binalik ing kay kaming biye. Ulinita kamberi sa blangkoro, ring anghel, karing banua, daralit ming kay kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kay ka. Banal, banal, banal yung Ginoo. Diyos sa mayupaya, Ipnuing banwa, ting yato, king kay kang ligaya. o sana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyo ng Ginoo, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayin king Espiritu mo. Ban para kaya kami, manyari lang katawan at dayap ng ginuming Jesucristo. Bayo yami daong kusang lub, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinape, at pepasalamat siya kaya ka. Piraso ne, binyene ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga nat ka na niya. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baling apunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minom ko kan iti. Iti yung kalis ng kanakong daya. Ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami babu para kaya kayo at para karing sablang tao, ban kaya tami patawaran daring kasalanan. Dapat niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Ginuging kang puso,
maganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli ng may biyening anak mo, darami kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo keka. Mapangmabaming pagamuha mo, king i kaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ing banal espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban meganap yak ilugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, at sablang pari. Gana ka muna naman di kapatad ming pepainawan at maninayang sabing miye, lanlan de talasuyin mong di Monsignor Aquilino at Vicente, kambe de Wilhelmina, Hermenegilda at Adoracion. Ading alapang mayang mo nabiye, tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kingan, gaman mo kingang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad king malumong kaburian, king kakabaning panawun, puryanda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipang mayupayang tatu, kagumning banal espiritu, pupuryanda kat parangalan, manggaman king alanganga. Alleluia, Amen. Alleluia, Alleluia, Amen. Ngayon manalang tamit mong kapanaligan, lugod king ipa, karingamanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Ipami, siyo kabanwa, may samba niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may paminto ng ilog mo, kaya tisulip, antibanwa. Ing kakanan mi, king Aldo, biya mo kaya kami, king Aldo, ngeni, amponi patawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ka, ating pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Kaya paisaw kin tukso, nanikabos mo kami, kisablang marok. Ikabos mo kami, o Ginoo, kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan, king panabon mi, ban king kasopan, kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos, king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, kimpanyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. Aling kaya kayong kayarian, ating kaipayan. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naning lawen mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan may pambilugan, nagpangking kaburian mo. Ikang mabibi at magari manggaman, king alanganga. Ing kapayapan ng ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. At ipumika kapatid, may pupugayin tamang yan ing kapayapan. Kapayapan, kaya kayo. Kapayapan. Kordero ng Diyos, aminalako, king kasalanan ng yato, palulan mo kami. Ngayong malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ng Diyos, sa minalako, king kasalanan ng yato, noon tang makasadyang tanggap kaya kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, dapat sa kasmay nga mana mo, kumayap na ako.
mi. Ikit niya inginu, mabiyaya inginu kapayapan, kayo payabot na, ningginu kapayapan, kayo payabot na, ningginu. Manalangin tamo. Oy, paning pakalulo, pakiramdaman mo ring panalangin mi, ban alakwan mi, ing sa jaming pangataw, at atok yanda ka, kambi ning banal at malayang puso. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Ginuma natili kay kayo, bendisyonan ako nga ng Diyos sa may paintuto. Ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu, may yari ng kakatang kapag masusyan, umeta na king lugod at kapayapan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat. May oras, magandang araw. Marami pong salamat. Sinubli ang nebie, alleluia. Sinubli ang